in-invite natin, bukod sa doktor namin sa DepEd, yung City Health, pati Legazpi Hospital. So yung City Health sa pamamayo po ni Dr. Gillego, na pag nag-request po tayo na dapat may monitoring po sila everyday doon sa mga billeting schools. Bukod po doon, bago po pumunta dito, required po sa DepEd na magkaroon ng medical examination yung bawat mga atleta. Without medical examination, wala po. Kaya lang, ang consideration po is, syempre ang COVID, ang incubation period, 5 to 7 days. Baka after 7 days, saka nagkaroon. So, ako po naatasan ng DepEd, isa sa representative doon sa Manila nung December, halos tayo po ang gumawa ng health protocol. Yung before, yun nga po, kailangan mayroon silang clearance from the physician. Government physician as much as possible po, St. Henry. Then dito po, during the game, bago po sila maglaro, mayroon pong standby doon na medical team. They will take the temperature po ng lahat ng manglalaro. So pag mayroon pong elevation sa body temperature, automatic i-isolate po siya. Hindi siya pwedeng palaruin. At hindi po natin i-consider if ever na mag-apila na makalaro